Mas pinaigting pa ang pangalaga sa kapakanan, kaligtasan at karapatan ng mga bata sa Manawag na binigyang diin muli sa pagdiriwang ng National Children's Month. Iginiit sa isinagawang programa ang mas umuusbong na panganib ng online abuse dahil sa mas malawak na digital access ng mga kabataan at ang mahalagang papel ng magulang at komunidad sa paggabay sa kanila. Ito ang inatas na tungkulin sa Local Council for the Protection of Children o LCPC at ng MSWDO upang itaguyod ang mga programa at proyekto katuwang mga magulang sa pagpapalaganap ng ligtas na kapaligiran para sa mga kabataan. Sa ilalim naman ng Project Hard Hat, layunin na palakasin ang safety culture sa Manawag. Pinagtibay naman ng aktibidad ang panawagan ng lokal na pamahalaan na ang pang-aabuso sa mga bata ay dapat laban ng buong komunidad para sa tunay na ligtas at malayang kinabukasan ng mga kabataan. IFM News. Dumako naman tayo sa may San Carlos City. Pinangunahan ng pamalang panglungsod ang 2 araw na Information Summit sa Gender and Development o GAD Awareness and Sensitivity. Sa naturang aktibidad, binigyang diin ng City Information Office na mahalaga ang summit upang mapalakas at mapaunlad ang lokal na komunikasyon, lalo na sa mga pagbabahagi ng tama, malinaw at makabuluhang impormasyon sa komunidad. Tinalakay sa aktibidad ang mga paksa tulad ng paggamit ng social media sa pamahalaan, transparency at mga prinsipyo ng gender and development sa komunikasyon. Sa pamamagitan ng intensified communication efforts, layo ng lungsod na mas mapabuti ang ugnayan sa pagitan ng pamahalaan at ng mamamayan sa pagsisigurong na ipaparating ng maayos ang mga mahahalagang programa. IFM News. IFM News. IFM News.